Nitong August 16, sinimulan ng enrollment para sa mga pampublikong paaralan para sa school year 2021-2022. Katulad nitong nakalipas na pasukan, ipinatutupad pa rin ang remote enrollment bilang pag-iingat sa banta ng COVID-19. Para sa mga may gadget at access sa internet, maaaring mag-enroll gamit ang Modified Learners Enrollment Survey Form. Kung problema ang internet, mga guro ang tatawag sa kanilang estudyante at sila na ang mag-fill out ng enrollment survey habang itinatanong ito mismo sa mga magulang ng bata. Present pa rin ang mga drop boxes sa mga barangay hall sa iba't ibang lugar sa gitnang Luzon kung saan ihuhulog ang enrollment form ng mga mag-aaral. Tuloy pa rin ang bayanihan sa mga paaralan. Sa tulong ng mga barangay officials, ipamamahagi ang mga enrollment form sa mga magulang matiyak lamang na ipagpapatuloy ng mga bata ang kanilang pag-aaral. Ayon kay Michelle Cataplacson, Information Officer ng DEPED Central Luzon, nasa 2.7 million ang target enrollees para sa 2021-2022 school year. As of August 19, nasa 450,202 na ang nakapag-enroll. Bagamat sa September 13 pa ang balik-eskwela sa mga pampublikong paaralan, binigyang diin ni Lacson ang kahalagahan ng maagang pagpapa-enroll. Malaking tulong daw kasi ito sa paghahanda ng kagawaran, lalo pat blended learning pa rin ang ipatutupad ngayong school year. Para po mabawasan natin yung mga reklamo na kulang sa module, kulang sa textbook o kulang sa ganyan, yun po yung nagiging problema kasi natin minsan. Kaya po talagang napakahalaga po yung ating mga ganitong ginagawa, yung mga information dissemination activities natin para sa ating mga magulang, kung bakit napakahalaga na mas maaga, mas maganda yung ating pag-enroll po. Sa Modified Learners Enrollment Survey Form, bahagi sa mga itinatanong ang mga problemang naranasan sa unang implementasyon ng blended learning. Kaya naman mas pinalalakas daw ang iba't ibang modalities, kabilang na ang video at TV-based instructions. Nais din daw bawasan ang printed modules at dagdagan ng interaction ng mga guro. Kaya naman isang bagong estratehiya ang ipatutupad ng DEPED Central Luzon. In the city of San Fernando, aside from the modules na ipamimigay, or they are actually planning to distribute digitized modules na po yan, digitized modules. And doon sa OTG na kung tawagin, ito po yung mga flash drive, no? Meron na po silang mga kasamang mga video lessons, no? Around 5-minute video lesson na nandun si teacher, mag-e-explain ng konti, and then doon na sasabihin ni teacher na, after this discussion, ito na yung sasagutin mo. So, for this coming school year, ito po yung mga palalakasin natin, yung ating interaction with the teachers para po hindi lang babad doon sa modules, may interaction. Sa monitoring at evaluation ng Curriculum and Implementation Division ng DEPED Region 3, isa pa sa nakitang problema ng kagawaran ang pangangailangan para sa learner support aids, lalo sa mga mag-aaral na talagang kailangan pa ang gabay ng mga magulang. Hindi naman kaila na may mga magulang na talagang nahihirapan sa distance learning, lalo na yung mga hindi nakapag-aral. Sa pamamagitan ng survey, nalalaman daw nila ito at binibigyan ng solusyon. Na-consolidate po yan sa isang klase ng isang advisor. Makikita niya sino ba yung mga dapat pong tutukan ng mga estudyante dito. So for example, itong anak ni Miss Jenna, ito, lagi naman nandyan si Miss Jenna. So pwede naman na ganyan, kumukumustahin, no? Pero ito, wala siyang kasama sa bahay, hindi nag-aral, yung kanyang parents. So, mas tututukan yon ng guro. So, ganun yung ating nagiging strategy, no, sa pag-address ng ganyang mga problema. And of course, Samantala, binigyang diin ng DepEd na walang anumang babayaran para sa modules ng mga bata sa mga pampublikong paaralan. Bukas naman daw ang mga paaralan para sa bayanihan dahil may mga magulang na kusang tumutulong para sa brigada eskwela. Pero paglilinaw ng DepEd, bawal ang pagsusolicit ng collections. Ipaabot lamang daw sa tanggapan ng DepEd Region 3 ang anumang mga katanungan o reklamo sa pamamagitan ng kanilang official Facebook page na DepEd Regional Office 3. O mag-email sa region3@deped.gov.ph. Jennifer Salenga, CLTV News.